195. Itong paraan ng pagtunaw ng yelo. Naka-off naman itong unit na ito. Bali naka-off na yan. Mainit ito, tubig na ito. Galing ito dun sa heater nila. Kasi kung i-manual gaya kanina, matagal matunaw. Buti kami dito na maghapon. Kung ang gagamitin namin ay tabo-tabo lang. Kung mapapansin niyo ito, hanggang dito sa distributor niya, yung coil niya ay nagyaya ito. Bali sira itong heater na ito. Yan, kung nakita niyo, putol siya. Ngayon siya putol. Ngayon putol yung heater niya, dalawang heater. Bali, apat na linya ang sira. Itong apat na nasa ilalim nito, yung dalawang sira ito. Yan, nagyayero siya. Bakit nga ba nagyelo ang evaporator na to? Ano ba ang sanhi ng pagkayelo nitong evaporator na to? Bakit ganito kakapal? Mapagmamasdan nyo, makapal ang kanyang yelo. I-zoom natin para makita nyo ang yelo. Ayan. Yan, nakapal ang yelo niya. At yun naman ang solenoid. At yun ang suction return niya, pitrop. Bakit tumapal ang yelo? Ito, tutunawin natin. Tutunawin ko ngayon itong ice na ito sa pamamagitan ng malamig na init na tubig. Kung mapapansin nyo, binubuhusan ko siya ng tubig na malamig. Tubig na mainit pala. Tubig na mainit. Ito. Kasi nga, matagal matanggal ang yelo na yan kung ito ay aking bubuhusan ng malamig na tubig. Hindi ko lang? Ada har ada wala. Mati ada wala ada har. Mati handel? Mati handel. Wala yung sikla. Mati fire. Asim handel pi. Ki pare sik har moy. Ada batu stainless. Water ready har? No? Not hot water. Water ready har? Ada har. Mga pansin nyo yan, ginabosan ko ng tubig nga malamig. Malamig na naman ako ng malamig, mainit. Pamuli na naman ako. Ito. Yan ang distributor niya. Suction distributor niya. Mapansin niya yan. Binubuhusan ko siya ng mainit na tubig. Ang causes nito, namaya i-check ko kung ano yung findings ko nito. Bakit nagyayelo ito. Pwedeng kura ng karga. Pwedeng sira ang heater. Ang evaporator heater niya. O pwede rin naman na mayroong leak siya, kaya nagaganito. Ayan, mamaya malalaman ko kung ano ang problema nito. Dinisin ko lang muna. Ito, binubusan ko ng tubig itong ano. Isprayan ko, tubig. Ganito ang makapasa ako eh. Hindi naman natin ito. Bawa natin ito. Ito ang paraan ng pagtunaw ng yelo. Naka-off naman itong unit na ito. Bali naka-off na yan. Mainit ito, tubig na ito. Galing ito dun sa heater nila. Kasi kung i-manual gaya kanina, matagal matunaw. Buti kami dito na maghapon. Kung ang gagamitin namin ay tabo-tabo lang.
na kung mapapansin niyo ito hanggang dito sa distributor niya, yung coil niya ay nagyaya ito. Bali sira itong heater na ito. Yan ako, nakita niyo putol siya. Ngayon siya putol. Ayan, putol yung heater niya, dalawang heater. Bali apat na linya ang sira. Itong apat na nasa ilalim ito, yung dalawang coil, sira ito. Ayan, nagyayelo siya. Nagtataka kayo bakit hindi napupuno itong tray niya ng tubig. Kasi itong tray na tubig na ito ay may drainage siya na tubo. Ibig sabihin, hindi pa barado yung drainage niya. So okay pa siya. Okay yung kanyang drain heater niya. So ang problema nito ay ayan. Matalo sa kabila. Ay pang yelo. Itong problema kasi ng indoor unit, kapag nagyelo ang evaporator, kadalasan ito ang lagiging sira niya. Drainage niya ay minsan barado, sira yung drain heater niya, at minsan naman ay itong sira ang evaporator. Ayan, natutunaw na siya. Bali, binuhusan ko siya ng mainit na tubig, kasi kung malamig na tubig yung ibubuhos, matagal siya matunaw. Kaya ginamitan ko siya ng himalainit na tubig, pinakuluan tubig. Ayan, bali yung suction return niya, makapal pang yelo. Tutunawin pa natin. Ayan, sinabi ko sa inyo ito solenoid. At kung makikita nyo yung linya sa ilalim ng evaporator na yan ay mga yelo yan. So ibig sabihin yan, pwede na ang heater niyan ay hindi gumagana yung ilalim, yung parting ilalim. Kung mapapansin nyo ito mga kagapay, ito ay heater, ito line ito. Bali dalawang linya ito, 1, 2, 3, 4. Ayan, 2, 4, 6, 8. May 8 tayong heater. Ayan, maaaring yung ilalim nito ay hindi gumagana. Ito, yun ang putol yung isa. Ayan, kung mapapansin nyo, ayan no, i-focus natin. Ayan, mapapansin nyo, ayan, ay sunog yung heater niya. Kaya hindi siya nagpapunction yung heater. Kapag oras na defrost time niya, ay hindi siya naka-defrost yung heater nito, itong isang linya na ito. Pero meron siyang supply ng 3-phase na heater. Gumaganin tatlo. Yun nga lang, itong linya na ito nasa ilalim ay hindi nagpapunction. So ito ibig sabihin sira siya, or sunog yung linya natin. Kung nakikita nyo ito, yung wire niya, sunog yan. At ayun yung nasa loob pa, kung makikita nyo, ayun, nasa loob yung may itim, ay heater yun, evaporator heater. Ayun. Hello? Yung iba, yung ilalim na yan, ayan, ayan, may mga yelo yan. Ayan. Bay! Kung mapansin nyo yan, ayan, nasa loob, ayan, no? Nasa loob ito ng cellphone ko, ay nasa loob ng evaporator ko, ayan. Hindi may pasok, baka mapasok. Kaya po yung yelo niya sa loob, ayan, kung makikita nyo, ayun. Yung hose niya ay pinasok sa loob. Kasi nga po, hindi pwede buhusan dahil mas matrabaho siya kapag tinanggal pa natin yung evaporator pa. Kaya binubuhos ako lamang ng tubig na yung pamamagitan ng hose. Ayan.